pinalangga, atong sugaton sa masipang pakpak, Brother Sof Fernandez. Kuha lang ta sa atong mask kay ato lang tumanon ang 1 meter away from anyone. So salamat kay Brad Adam kay mong gisgutan ning atong gikadlukan. Bro, hiputanam ning Mando Aquino. Ya kutlo pa sa teksto sa 2 Corinto 4:18. Nagingon nga ang butang nga makita doon ay katapusan. Pero ang butang nga di makita, why katapusan? Wala nga, kuyo kayo butang na, di na ni matapos ng coronavirus o kining Delta variant kay. Di ba di makita? Actually, their eyes, di na ito makita. Pero makita ni siya sa scientifical telescopic to see the smallest being ng mga virus. Kita na siya. Ang ipasabot sa Pablo nga the difference of worldly transient things and the immortal spirit our souls. Marang ko na itong gialima pagayo, gaham pagayo ni atong lawas, labaw na itong galmo ng atong kalag, atong spirit. Kaya mo ni ang tiling mamatay. Oh, mamatay eh. Ha? Brother Jeffrey? Ezekiel 18:20, ang kalag nga makasasala mamatay. Dili mamatay nga mahanaw ba? Dili magbugto ang iyang kadugtungan. Ngadto sa Dios. Asa mabasa? Isaiah 59:2. Nga kung ang usa ka tawo makahimog sala na hamuwag siya, nahalayo siya sa Dios. Mara nga ang conversion is to turn back to God. Pagkakabig na ito, muling itagbalik pa doon sa Ginoo. Kay nasa Isaiah 25:43, nga tanang sala nga nahimo sa tao dagko gagmay. Kung iyan ang ipasaylo, di na niya hinumduman. 2 Corintios 5:17, what I have cleansed is purely clean. Katong gibago na sa Ginoo, bago na yun. Di na sa minumdum. Iya ka ganito ang napila na ka babae nga gibinuang nga ni niya kigulay ka na ko. Tira ko ang bagang nila. Ang Ginoo di mo na. Buhangyo lagyan, milyo po lagyan ang ginauna to nga, sin no more. Diba? Itong babae nga, sakpan na napaw. Maestro, you have to answer our question. This woman was found the sin of adultery. And the law of Moses tells us that she would be put into death by stoning upon her. Sakpan man ang napaw. Basta batuon ni namo. So at Jesus sa bas, lumingon nga, kinsa tong waysa ninyo, mo'y munang ba? Lagi kay tanlag konsensya nila na angkon mo yun nga, doon ay isa, nakatagak lang pa to. Tuway, ni batos pa tayo. Babae nagturog sa kalisa. Kinukimo yan lawas. Kaya po may nabilin. Liu, tiil, sis pa ita rin kamatayo na. Saks pa mo. Paghanga niya, Sir, ikaw na malay nabilin. Ikay mubato na ko. Ngayon si Jesus, anak, tindo, lakaw. Sa ilong ng imong masama. Sin no more. Tindog na ka. Kasaylo na ka. Ayaw na pagpakasama ko siya. So Magdalena nito. Yan ibaw ito sa the conversion of Mary Magdalene.
very faithful to Jesus. Panahon sa kasakit ni Jesus, diya siya. Tupad ni Santa Maria. Sa dayang gilubong si Jesus, padung na ito sa sepulcher, kuyog siya. O sa unang bidlisyo, sa di pa makita nga kahayag sa adlaw, ngit-ngit pa. Wa pa magilog ang kangit-ngit o kahayag, ngit-ngit pa yun, dito na siya sa lubnganan. Nga na ang faithfulness of Mary Magdalene. Sin no more. Muna, by the way, ang atong handout sa mga kapits, ang pagkugi. Ang kakugi, mo'y ginamito na ito sa atong kaluwasan. E biyahe ka. Biyahar ay la lingua espanyola. Biyahe gani kita sila na panaw. Sa mga panaw nga to sa probinsya o kalasangan, lakaw gina. Dagan pa. Ha? Ugoy lakaw, di ka mabuti mong biyahe. Mo sa ng kaluwasan, ugoy kugi, kung adult na ta, dagko na ta, kinang nga kita mong kugi. 2 Tesalonica 3:13, oy, mo San Pablo, kamong mga tinunan, paghago kamo kanunay. Mana nga, kining paghago, sayon sultihon lisod ato kay pamiangan mo tao sa kakapoy, trabaho, sakit, marami yung kay kato. Marami na taga naman mabaho kay kapoy yung kayo. Labi na may dalidara na ka. Sobra na sa 80 mingon itong akong amigo. Suk! Kapuya! Kapuya na ako eh. Isa ka ko kuha ka sino, matay na ko gusto. Kapoy yung puno kayo. Ako, dibindi mo tiyali na sa nahuna. Kay kapoy na yun, natong lawas mo, kabyo na to, nahinig bakod. Kung makaluhod-luhod, ampo sige na. Kayo, isa kung sa maayong imong pangayoon, na kay pagsalig, may bagukas kinabuhi, iatag ko na. Mo po nagisulti ni San Juan, 1 Juan 3:22. 1 Juan 3:22, kung puutan ka, tarong ka, yung pangayoon sa Ginoo, iatag. Kanya, Ezekiel 33:11, walay kalipay ang Diyos sa kamatayan mo sa tao. Kamatay tadi malipay ang Ginoo, pero doon ay laing bahin na walay kalipay ang Ginoo sa kamatayon sa makasasala. Salmo 116:15, ang Ginoo malipay sa kamatayon sa taong buutan. So, ang kagulan, ang inundalan, dili gustong Ginoo mamatay tang makasasala. Manayaw gyud pabitahan. Kaya bitik sa yawa ka naging hapit na mamatay. Muna na yung mga retrato sa karaan nga kung bata mo po, na itao nga masakit ito. Sus, naghanang yawa ng kalilim, oy. Bundog stiil, hunghong sdunggan, yap, nagbitag sa kamot. Tinuod ba ka na? Pero mo manay, ihulang buhay sa magkaraang mga tao. Kaya tinuod, bilay ka na. Ngayon tao, masakiton ka na doon na mamatay. Dali kayo masuko. Dali kayo magluod. Isang tiguang na mga bubuho sa sama. Basta lang dumunan ng tiguang na. Muna, buot sa buta lang, kabyunan, gituok baka na siyawa. Muna, kining atong sibahan Fred Alburo. My best friend Fred Alburo na kaya naslim kayo. Ulit taong bago pang natuli. Kaya slim naman kayo. Ito. Kaya sa atong Fred. Magkakamasakit-sakit sa mulang dadaot ka. So, slim means long life.
Magkatampok kayo tao, magkatampok. Dali kayo na matay. Mara nga, mas mayo kung slim, tall and handsome like you. Nakita pamation, oy. Pero kalau is Ginoo ako, ito ako nga, high blood ko. Diya may motor nga, gikanaog na mo kay, nabangkaan to siya sa sakinan sa kumparente. Nga kami mo atod nga to sa shop. Ako'y nagtuo dito, ako'y nag-agak, katong sa kakauban. Tsak! Sus! Samad mo dahil ng ako dahil. Ako ano niya to, luyo niya, nalaslas nga. Siin ba? Samad ko. Pagkabot ako dito, di mo dahil mo injection doktor o anti-tetanus. Huwag di ta susihon sa pandugo. O pagbalik niya sa mandong, nurse. So, okay kayo na isot. Sakto rin mong presyon dugo. Lipay ko. Pero maulag no gain, no pain. No pain, no gain. So, kapag di kita mag-antos, wala sa tayo gain. Dugay naman kayo kung ang karne. 40 na kapin dito Bisa senaryo po ko niya to, kaya naman yung mirasyon ng karne, kumba baro, baka ba, anak yung nag-iya na. Nga kung pumili na, prutas na lang, nayutanon, kanon. So, pagawa na ko senaryo, nga kung timbang Fred, 110. Pero timbang sa babae. 110 ko, kayo. Oh, pounds, daily kilos. So, that is it. So, muna, ang karne good, takhan kayong sustansya, labi na baboy kay, naibaw ka ng baboy nga, mahalon na pagkaon, paralik ang tubo. Nga ka ng sustansya sa baboy, o mismo ang lawas baboy na may sustansya, maginilugay sa itong lawas, labi na garis kasing-kasing, libro kayo, muna nga. Magtilalang daw, kamong kayo, kung amigo dito pero magkumbira so di ba kang kong karne ang sumay mong kanon diri ako tanaw lang kong lamas na yung suwa wala nga sa mulan basta nga check ups kung dugo sakto pagpagwala to vaccine nataas mo so taas mo yung dugo siya. Pero pag humana na kung vaccine, gusto siya sakto para 120, 120 over 80. Sa ito pa, normal kayo. Nya kining sugar na to, kanang humay, kay na naman na sugar. Isang mga prutas mo pan, taas mga nag-sugar. So, ayaw lang yun pag-inom ng soft drinks. Ayaw pagkaon, ice cream. Kay, 40 masanang kontraha dahil itong lawas ng taas ng diabetes pa. Dialysis na yun. Kidney. So, gantos na kita. Pero di ito magkisigot ng sakit. Ang ato, ang kakuki ba? Naas Biblia. Size, Ibrahim ng size 11. Magkuki ka kayo para makamatun kag paglaong nga di mo tarong. Kuki lang kita. Mara nga sa nahinay, tulakaw. Huwag na ko biyay exercise kanang skipping the rope. Kaya batanon pa kayo ko, gopas na ko na akong gidakon mo kanang sigsingan na. Kaya gaan kayo di buylo ang pisik. Skipping the rope. 500 times. And I will show you how to skip the rope. What? Tos mo po kayo. Kasawasada. Jadi pa ka, 100, 500, sinto na. O mag-uwan, mag-init, sige ka po kag-exercise, kaya na mas balay. Skipping the rope. So, ayan ako skipping the rope nga, YPC. Di ka maka-ano na, YPC. Ito kayo, bakit ito?
Wala sa pakyaw nga kikilaw. Bitaw. Regular lang yun. Ngayon palabi kay palabihan na ta. Makuan man bugto man atong ugat sa ginawa. Regular lang. Nya bisag once every 2 days or once every 3 days. Basta rin lang yung pakyaw sa semana maka-exercise yung kakaduha or 4 times. Yung tanong. Mao lagi nga dihay mga batan-on magsuon bukid man. Sus, kataas. Sa bukid. Pikas bukid ah. Ang mga tao kay luyos bukid to ang madakhan kay mga tanon. Napagay nga mga pangpang nun gold. Mo magilain ka agi, titip pa kayo. Ingon tungod duha ka batan-on magsunoy. Bungagan ta rin bukid. Pahibawon lang ko tao umubuang diha dong. Bukid lungagan ninyo. Siya, ano lagi ng batong dagko kayo. Tagsa katulos tubig malungag na. Ilagsugdan. So pagkalungag na, himos lang karumata, dira do. Laom na, kuhang yuta, labay sa gawas. Sus nalungag man. Mura na maglangog. Tanaw nila kay mga bato-batoon na sa babaw, sa padili mahunlak ba? Ang mga tao naglingo-lingo, nabuo na tao. Pero pag lusot yun niya kinakahayak, porting lipayas mga tao. Ngayon ang mga batanon, gihimo ni namo, dili para naman. Gihimo ni namo, dili aron nga kami, ngoy matigayon. Kay kami ihimo nini para kaninyong kanyang lumulupit. So, sinulugay ng mga tao. Gagbas, butang anak, aron nindog bagtok ang bukid. Tunga dito, pwerte mo tanong. Yan doon na pa yung mga pangpang na il-tilo nilang tagingting. Sudsak. Pagabot dito sa kining mga ahensya, sus, gold. Nagarato. Pero how many years nga nahuman nila dugay-dugay? Siya daw. Matiguang ta mamatay ta. Doon natin gigibili din ko taman na ang daro mo ng bukirat, as kayo pero ang punuan sa bukid, ito gilumagan. Cooking. Mawasat sa Biblia, itudluan kita pagkugi kay hukman ba na ito sumalas ng mga buwan? Pinadayag 22. Pagkahukman kita sumalas ng mga. Wala nga, ayaw pabutang katigungon o kalisod, mabot ni mo. Unhi sila. Ang katigungon, kalisod, kaluya, unhi. Samtang may pataglawas, galakaw talakaw. Sa akong edad, may kayong hiking, singot, tanon, kahuway. Pero nga ko kay bukat-bukat yun. Ya, sa buhay patawang-tawang kong asawas bita, bukutan ko ito, kaya ganahan magkagugisa. Gipaliton yung kuuguan. Pansimbag. Akong asawa. Kaya hibaw mo siya, dili siya, himo na kong pansimbag. Kaya nanamay yung gipalit. Kargahan ito, baas. Sus na ko. Ano ka rin? Muna nga kay arang-arang na mo pupusog sa sumbag sa lilihay. Gisuwayan na ko. Ang pagsuway kay sa kabalay ka doon itanom, natrasan ako ang tanom, wa man mo sang tanom, may hangin ba na iko silang bungbong piruwa sa mo sang bungbong. Parking na ko. Gadaman o bat, kada pa para sa football. Ano? Motor eh, song ko niya. Dali! Nako, sa may mong tuyo doon. Oh, dali, away ta. Di mo ko gusto ka away doon. Di ka gusto ka away. Pak mo niya ako. Nang luyo sa skanan mo, buwak. Kapak niya, lubyok. Pero, nako,
dili na ko gusto gamiton akong nagkunan. Kaya ito akong pag-practice para na to sa akong lawas pa. Mara nga, dali na! Ano? O to, isod ko gamay sa kuhaan portahan, tawag na kong pulis. Nangabot ang pulis. Guyot siya. So, gyud ko makikaway niya. So, diyan akong pulis nga, gi-damage man nun ako, gitasan ako, tanawal lang diya sir, nabay, nabali nga tanong. Tanawal lang yung bungbong, nabay na, na-dented ba? Wa man. May siya, so, ingon mo na kay meeting, ditso na lang kami lang mag-igo diri. I-blatter tanin, napayaw. Kay blatter na that's already my favor. Damage ko, suong ko. So, di ko gusto nga mapreso siya. So, I learned to forgive because I know nga, katong akong exercise, magsilbi matututay, na nakapaborta. Pero, wala ko gamita. Kaya lagi, manindot, matod pa ni Rizal. Perdon is dulce venganza. Perdon. Siya pong Rizal, ang pagpasaylo, mo'y labing matamis na panimaos. Pagpasaylo, mo'y labing matamis na panimaos. Dulce venganza. So, muna nga, katon tahinunog, pasaylo, kaya di ta magsalig sa itong kukalingon. Ang mahiyon, tawag latag tinugyanas balawat, kaya peligro. So, katapusan sa Mateo 24:46, igbalik sa Ginoo. Balik mo siya. Pagkabulahan niya itong mga tao, hiabdan nga nagbuhat sa iyang kabubuhan. Muna nga, simba. Maniwag yung kong simba kay nakatultol mo ko sa kamatuoran. Naibatanon namatay, siyot-siyot, sinoybe nga, kiat kayo, pero nibalik. O ang pare ni, uy, Dong, kumusta man ang langit, Dong? Sus, niluta po kayo. Ngayon na langit magano, huwag yung kamaging purgatorio. Kay musimba ko kada adlaw, kalawat ko kada adlaw. Rosaryo ko kada adlaw. Pero suntihi ang mga parokyano ni mo, ha? Kumahin mong kalawat kada adlaw, simba kada adlaw. Kunya, rosary. Kay di ta mo sangit sa purgatorio. Init kayong purgatorio, pati. Sabay, kapuslanan ni atas kalibutan. Para malangit, ha? Manyalagay sa 1 Corinto 5:19, hinumdumi tao, dili na ikay tag-iya si mapugaling. Ipanag-iya ka sa Diyos, kay pinalit ka na sa mahal na dugo ni Jesus. So, di na taatos itong galingon. Naroy butang ipiyal na ito, nga nindot kayo, di na ito na mansahan kay di makita tag-iya. By the way, ang kakugi dili sa agton sa Ginoo nga magtugasingot magpusga sa taginhawa tulos kakugi. Kanang igo lang nga makahimo ta kada adlaw. Kahimo ta mahimo daghan nga tabangan kutos maimo na. Labi na dunay tawo mo kalitlag duuli mo ya kumot kayo perfume ba sa pagkay kaligo ya. Sir, gutom kayo ko. Oh. Pero hibaw mo kung hatag ka. Pero ayaw hatag o 30 kay usar na ka pangaunan. Hindi mo ang 90 aron upat na kakaunan. O, usahay, diktahan ka na. Pero, dili sila padiktar ko. Pag mas na pa. Kaluoy. Kanang kong kaluoy sa Ginoo sa mga nasuwat. Kung mag-isibis kag tubig sa grasya, isibisan kita. Ginoo ray. Kaya ba ako? Walang kugi tas pagtuong, kugi pagbasa, kugi pagpambit. Radio program, nasa si Brad Job Chua na amatay daghan ng mga batanon may naka-diskurso. Sila si Carlo Badenas, si Dennis Marquez, Jasper Apanin. Na yung mga timang mamaster nila. Muna nga, dati set, niya ka na bang mamaster ni mo niya, ipambit na sa klahe mga lugar, di na malimtan.
Usahay magwali ka, nga limot na lang pakli-pakli sa Biblia, pero masitar nimo mga teksto sa Biblia. Asa sa Biblia, mga tubang kag altar sa iyong pagampo, nyadunggon ka. Teksto ha? Kung sige kag tuon, tagbuan na nimong 2 Hari 19:15. 2 Hari 19:35. Ezekias, pobring dato. Hari man, pero ang iyang pamatasan, yano pobre. Sundalisa sa gira. Asiryanhon nga purti naghana, mga may laki sa gira. O si Ezekias, luhod, tubangan sa altar. Tubangan sa kirubin. Kaya naman Ginoo na ako sa kirubin. Ginoong Diyos, ikaw na nagtungtong, naglingkod diya sa kirubin. Luasa ako ning gubata. Luasa ako Ginoo. Marang, 2 Hari 19:15. Pagkatos 35, usara kasundaho ang ipadala sa Ginoo. O isa ka anghel ipadala sa Ginoo. 185,000 mga mata. Ginuhog yung nga po. Usara ka anghel. So, kadaog siya. Why singot? Natuog lang iya mga sundaw. Kaya sundaw sa ginuhong anghel mo ay naghipo sa itong mga 185,000 ng mga sundaw na mata. Dumugin. Kung na yung mga, hindi na po, manalinghog ginuhog katubang naglarawan. Numero 7, 89. Numero 7, 89. O si Moises nag-ampo, tubaga ako Ginoo. Ang Ginoo tubagon ko ikaw. Ngadto sa altar. O gikas sa altar, gikas sa kirubin, gidungo sa Dios o mitubag ang Dios pinaagi sa kirubin. Laraman. Naagi ho basa. Kung sa di na magyagayaga ang laing tinuhuan na yung mga teksto nga itong i-pruiba sa itong barugan. Wala nga tuon. Ako mo, bangon ko kadlawon kay na 3 o'clock. Ampo ba? Sige. Kung man ako kampo, sige pa man ikong basa. Abot na lang ko alas 4 pasado. Matuloy sigong balik. Matag ko alas 6. So, budong-dong na maana na ba ka? So, prayer. Yeah, reading and meditation of the Word of God. Wala masag-oo na to. Asa marabasa sa Biblia. Nagkanang pare o nilahan. Yan si Kristo pare. Si Kristo apostol. Exodus 28:41. Ang batanon nga pareon, dilugi. Ordinahis para pa. Hebreo 3:1, si Kristo apostol o glabaw na pa. Kemutan naman niya. Pare ang Kristo. Apostol na Kristo. Apostol kisa may naghihimo niya ng apostol. Ito bag na ng Kristo. Ingon nga ako nagpadaan ninyo. Ako gipadaan sa mga. Sa tapang nag-ordin niya. God, Father. As man becoming a priest, an apostle of God. Wala, nindot kayo. Basta, magtuon ta. Ready naman dali. Samtang nagsulti atong baba, ang utok din nagsunod na kanang tikso ang muna'y paralel sunod kay bagay na. Sa mababasa ba eh? Kumpisal ta sa pare 32:5 si David Ritso ko kumpisal sa Ginoo. Balik-balik sa nga kung ako Ritso ko kumpisal sa Ginoo. Pasayo. Yan na ako sa 2 Samuel 12 nga si David nga magkasasa ni kumpisal ni Nathan. Ministro propitas Ginoo. Kumpisal. Yan sa Josue 7:19 ngadto ni akan niyon si Josue. Kumpisal ka sa Diyos. Kumpisal sa Diyos. Pero kanang imong kumpisal sa Diyos, nganhi itugaan kanako ang tanan nimong sala. Kana dahil kumpisal sa Diyos at tuloy pare.
Nga naman, kay sa Salmo 69:5, ayaw ninyo suglihig, paibawa ang Diyos inyong sala. Kaya nibawa na siyang daan. Sa tuwag na ito kung isang sa Diyos at ito na pare. Kaya pare mo ay mata ko pasay. So, cookie lagi. Cookies ko to. O niya, wala, nungguin ko yung mga pagkukunin, nindog natin. Salamat sa mga tuksanan, Espiritu Santo. Ginoong Diyos lang itong amahan, masalamat kami sa inyong lukmaw kayo, karamong tanan, lakip sa mga pamilya, ilikay sa coronavirus, Delta, bayan, ayaw, tawag, kanduga, isa-isa sa mga pamilya, kaya mag-uling tanan, nakatnan sa mga tanan. O Diyos, na magkagagahong maluluyo. At kay kami gusto, dalagan kanimo, kamapadayon sa mga pag-ampo, pagpailog, o pagtuman sa imong kasunod. Sa panahon ni Santa Maria Virgen atong inahan. Amen. Amen. Ngalan sa Ama, o sa Anak, Espiritu Santo. Salamat, may kami istana.